Po kami probinsya. Matangkad na ba ako? Ayan, maganda. Ay, Maganda ba? yung bag. Ay, joke. Ayan. Dito po pinaayos yung Gucci ko. Magpapa-repair po kami ng bag ngayon dito sa... po. Huwag natin sabihin dahil di tayo binabayaran. Yung Gucci ko, dito ko pinayos. Kaya dinala namin to. Ayan, papagawa po namin Try yung mini natin. speed. Tatanong Tatanong natin tayo. kung magkano. Yes. Pwede po bang pagawa yung puso ko? Hindi maganda yung zipper niya, no? Oo, hindi pa siya. Very smooth. Tapos andyan pa yung ano niya, yung bakal. Asan? Ay, ito? Sa loob. Ay, hindi. Yung bakal ito. Ayun nga. Oo. Para hindi na nila palitan. Ewan ko, pero mas maganda palitan nila kasi bulok na. Meron na siya, pilit dito. Try natin. Bali na-repair na lang pala yan, sir. Ate Berkin. Drawing. Ayun nga eh. Meron na pala. Saan? Oo nga na yung pink. Ay, ito. New arrival, 8,000. Ito na dalhin mo sa ano, sa sapat. Parang nakakatakot magtataka yung custom. Ano yung naman yan? Baka... So, ito yung mga ginagamit nila. Amoy leather. Pero hindi mabango. Ay, mabango yung bag ko. Oo. Yung may baby. Kaming ano, Bakit? nandito. Saan ba yun nawala ako dyan? May kasama ko. Palitan ko, ma'am. Papalitan Kapanan po ito yan. dito, part na to. Kaso lang ito, baka hindi na marating. Alin po yun? Matches. Ito. Oo. Ito wala na. So, oo. matatanggal siya. Papalitan nyo po yun. Kasi aalisin yan bago Apo. alagyan. Hindi na po pantay. Yung... Dadagdag. 2.5 daw po to. Tapos, bibigyan daw ako ng discount ni ate. 2.3 na lang daw. Pang taxi ko. Pambili ng ulam. Pambili na. Anong Naka-LB kasya pero dito? walang pambili ng ulam. Isa siya. Ang cute niya talaga. Ang cute na. Marami naghahanap niyan. Nakalimutan kong tawag dyan eh. Mini Speedy, di ba? Mini Speedy. Mini Speedy. May number Yung iba din sinasabi nila nano. Pero I think Mini Speedy siya. Oh, Mini Speedy. Mini Speedy May- siya. Pero may number din siya ata eh. Serial day code? Hindi. Parang di ba, Speedy 25, Mm-mm. Speedy 30. This one is Speedy, ewan ko. Mini Speedy. Mini Speedy. Ang cute po. Kasi di ba yung 25 cm? Ito kaya, ito talaga. 1, 2, 3. Gano'n ba? Di ba ito inches? 1, 2, 3, 4 or 5? 5. Baka 5. 5, speedy 5. Hindi, inches nga to eh. Ay, Baka 10. Speedy 10. Bakit pa kang ganun? research ka mo. Thank you po. Thank you po. Bye-bye, baby. Sige, Kukunin na lang po yan ni Ate Shanta. Thank you. After 1 week, send ko sa inyo yung video. Yes. Ayun na, pag ano. Ito, Ayan. ano mo? Inibenta rin nila 35,000 pesos. Ito Prada 45. More, pwede na, ano, pwede Alam mo, na. mahilig ako sa ano, backpack din. Magkano ba yan? Ewan ko. Ferragamo.